Rat-rata na! Kaugnay nga nito para maresolba ito ay minungkahi na senadora ang pag-iba na nilang parte ng flood control budget dito. Anyang mas mainam na ilaan ang pondo rito kaysa matangay nga raw ng iilan sa pagsasagawa ng GOS o di kay substandard flood control project. In the heart of changing lives, ako si Brigada Almuertas ng 105.1 Brigada News from Manila, the Mister News Authority. Samantala mga kabrigada, bilang naman ng mga miyembro at taga-suporta ng CPG na na-neutralize ng militar, umabot na ho sa higit 1,400. Si Brigada Pat Austria Secretary, Brigada Mo. I don't know. Basta ang bilis niya. Lord, that's me. Amoy tinapay. Kapag sinabi niya na breakfast, nakakataba talaga, no? Kasi hindi ka naman kumikilos eh. Matamad ka. Yung mag-breakfast, retang construction worker, burn da. Hindi ka lang, daragol ka dyan. Nakapantalik mo ng bugo.
Bagay, galingan nyo, tibayin nyo. 58 40 XCS. Sunog ang kasalukuyan nagaganap sa Baikban, Tatarik Street, Barangay 70, Caloocan City at ayon sa Caloocan City PFP, itinasito sa unang alarma at ang June Borja, Carlo Bernabe, nasaan na kayo mga buwisit? Di ko kayo makita. Pag-ibababalik tayo sa aking pagbabalik. Ako sa Alangatos ng GMA sa Radyo DCWB. Dapat totoo. Kaibigan ko dyan. Ang oras po natin, ito makakausap natin. Itong mamang ito, kalmado talaga ito eh. Pero sa dami ng mga nakikita nilang mga problema na pumasok siya sa DPWH na po. Si Secretary parang nawawala ang voice niya eh. Talagang pag di uminit ang ulo mo. Kung kasi nasa Davao, ang pinagtang kahapon, makakausap po natin mga kapuso. Secretary, magandang umaga po, Secretary. Magandang umaga, Melo. Magandang umaga po. Opo. At teka, napunta naman kayo. Ano na to? Mindanao na po napunta nyo kahapon. Kahapon kayo, Opo, kahapon po nagpunta ko kami ni Mayor Benji Magaro, ating special advisor sa ICI sa Davao. At meron kasi tayong nakuha ang report doon. May nag-report kay Mayor Benji na meron daw those projects doon sa Davao na dating back to 2021. So, previous administration pa ako ito. Napakatagal na, anim na yun, halos 4 na taon na yung nakaraan. So, tinignan po namin, base dun sa report ng community doon. Yun nga, talagang hindi ko na napigilan yung sarili ko kasi totoo nga, yung ghost project, Proceed. ang totoo na ito na talagang Proceed your napakatagal thoughts. nang nangyayari ito sa DPWH, no? And kaya talaga uminit ang ulo ko doon, Kuya Melo. Yung district engineer, talagang parang ano pa no, ginajustify pa niya yung pagbayad niya ng buo ng proyekto na halos 100 milyon sa 96.5 billion pesos yata. oo, halos 100 milyon no, dun sa mga kumpanya ng Diskaya, yung St. Timothy. Ay, siya na naman. Siya na naman. Tapos, parang dinidepend pa niya yung sarili niya. Nasabi niya, sir, kasi kaya ako binayaran. Kasi, kailangan kong ma-meet yung disbursement rate ko. Ibig sabihin, kailangan ilabas niya yung pera. Kaya kahit na alam niya na hindi tapos, binayaran niya ng buo. Sabi ko, talaga napamura na ako. Sabi ko nga sa kanya, kung sarili mong pera yan, papagawa ka ng bahay. Ayaw mong hindi, halos walang nagawa yung contractor mo, babayaran mo ba ng buo? Sabi niya, hindi po. Bakit pag pera